Ito guys, short video. Maintenance ng brake. Kaya yung importance ng pag-maintain tsaka pag-inspect ng brake. Ito, kita nyo. Saan yung brake pad? Ito ba yun? Pansinin nyo yung brake pad. Itong isa makapal pa. Ito upod na. Yan. Bakit naupod yan? Kasi ito. Ito. Kung nakita nyo isa kong video, yan. Nagpi-play dapat to. Wala na. Nag-stack up na. Hindi nagagalaw. See, possible na ano to. Lack of maintenance or kinalawang na talaga. Nadaan sa baha. Tapos kinalawang. Yun yung kasi importante na huwag nyo dadaan sa baha. So yun lang. Kung paano ng pag-check nito, tatanggalin nyo lang to. Gamitan nyo lang ng katala. Ikutin lang yan. Niikot lang yan kasi nag-stack up lang yan, kinalawang sa loob niyan. So lilinisin nyo lang. Tapos lagyan nyo ng grasa. Lihain nyo rin ng konti para malumuwag. Kasi ganito dapat yan. Ayan o. Pero naman ito. Wala na tikas. Aray ko. Tusok ako. So yun lang. Mabilisan lang na video para pakita ko sa inyo. Hindi talaga gumagalaw yan. O. Wala. Tikas. So yun. I-inspect lang namin to, tapos makita mo naman yung dati kong video. Panoorin nyo na lang to kung paano siya ayusin. Ilihain lang yan, tsaka lagyan ng grasa ulit. Pag nabali, palitan nyo. So yun lang guys, maraming salamat guys. I should fuck her in the Benz.